Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatulad ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung weekend po ng Sabado hanggang Lunes, Marso 4 hanggang 6, 2023. At ito po ang ating Tagalog or Filipino version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Nag College Foundation, Typhoon Preparedness Center, and CFTPC. Umpisa natin ang update. Ito ang GraphSat na ginawa natin early this afternoon. Valid po ito for the next 48 hours since bukas po wala po tayong GraphSat. So hanggang Monday po ito, March 6. At kitang-kita po natin nandiyan pa rin yung hangin amihan. Although quite dry na po siya, but still may mga light rainfall or drizzles na pwedeng bumagsak sa mga affected areas like dito po sa may Dulong Hilagang Luzon, Silangan Luzon, at dito sa Kabikulan, Calabarzon, and Metro Manila. Affected po nitong affected nitong hanging amihan. At meron tayong shear line dito na sa dagat lamang po ng Pilipinas, hindi naman umaabot sa inland areas. So, dito naman po sa may Kabisayaan, may Macopa, Sulu Archipelago ay nasa mahinang amihan o northeasterly wind flow. Dito naman po sa may Mindanao ay meron po tayong mga localized thunderstorms na inaasahan, lalo na po sa hapon o gabi. Ito po ay dulot ng surface trough na dumadaan lamang po dito sa area na ito. So, ang risk of flooding o risk ng mga pagbabaha at pagguho ng lupa ay nasa mababang probability, except po dito sa may Mindanao na nasa influence ng surface trough, may mga localized thunderstorms ay nasa medium chance ang risk of flooding or landslides. So yan po ang pinaka-latest sa ating panahon. Medyo okay naman po ang ating weather conditions, although may mga light drizzles, light showers dahil po sa amihan, lalo na po sa Dulong Hilagang Luzon, Silangan Luzon, kasama po ang Kabikulan. So wala po tayong inaasahang mamuong LPA sa labas ng PAR, all clear naman po. Okay? And ito naman po yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, at kitang-kita po natin dito ang low level to mid level cloudiness na nagbibigay po ng mga drizzles at light rain showers sa Kabikulan. Ito po ang tinatawag natin mga nimbus stratus clouds. Okay? And then kung i-zoom natin using yung windy.com UMETSAT zoom in satellite animation ay kitang-kita po natin ang pagbaba nitong mga low level to mid level clouds. Dala po yan ng mga nimbus stratus, nagbibigay ng mga rain showers na naka-embed po sa medyo malamig na hanging amihan. At dito naman po sa ating pressure at wind forecast, inaasahan po natin na sa linggo ng hapon o bukas ng hapon ay inaasahan pa rin natin ang amihan sa Dulong Hilagang Luzon, Silangan Luzon at Kabikulan, at mahinang amihan dito sa may Visayas at Sulu Archipelago. Samantala sa Lunes ng hapon ay unti-unti na pong hihina yung amihan, magiging northeasterly surface wind flow, mahinang amihan dito po sa mga affected areas. At sa Martes po ng hapon, inaasahan pa rin po ang paghina pa tuloy-tuluyan ng hanging amihan, at hihina po ito bilang isang napakahinang amihan o yung northeasterly wind flow, affecting pa rin po ang Dulong Hilagang Luzon, Silangan Luzon, Bicol region, at dito po sa Visayas, lalo na po sa may northern portions ng Sulu Archipelago. Okay, so medyo okay naman po ang ating 3-day forecast, at ang ulan naman po, ano mangyayari po sa sunod na 3 araw? Saan yung mga ulan? Base po sa ating rainfall accumulation forecast hanggang Tuesday ay inaasahan po natin mga light rain showers dito po sa may Dulong Hilagang Luzon, Silangan Luzon, dito po sa may Northern Quezon, at sa may coastal waters po ng Camarines Norte at Camarines Sur, Partido District, kasama po dyan, at Catanduanes, Silangan Albay at Silangan Sorsogon. May mga inaasahan po mga drizzles to light rain showers o light rain showers to light rain showers, tulad po ng hanging amihan na unti-unti na pong hina. Samantala dito rin sa may area po ng Northern Samar, may inaasahan rin po tayong mga thunderstorms na o mga malalakas na ulan na inaasahan kapag umabot po dito yung dulong buntot ng frontal system o yung shear line na kasalukuyan sa mga oras nito nandito po siya, but magmumove po yan papunta dito. So nandito na yung shear line sa susunod na 3 araw. So baka magbigay po ng mga malalakas na pagulan sa hilagang bahagi po ng Samar. Okay, dito naman po sa may Cebu, North Negros ay mostly mga local rain showers and thunderstorms dahil po sa
Samantala dito sa may Mindanao, dito po sa may eastern sections po ng Northern Caraga at silangan bahagi po ng Davao Oriental, may mga inaasahan pong mga rain showers and thunderstorms. Dito rin po sa may Central Mindanao, may mga inaasahan pong mga rain showers and thunderstorms as well. So yan po ang 3-day rainfall accumulation. Normal po ang ating panahon. At ito po yung pinaka-latest mid-February 2023 IRI model-based probabilistic ENSO forecast. At nakita po natin na yung March, gradually pong bababa po ang La Nina at papalit po yung neutral or normal climate at nasa 87% ang probability at tuloy-tuloy na po yan hanggang sa buwan ng Hunyo. At nakita ninyo, by April, tataas po ang neutral climate conditions at 93%. Okay? At unti-unti po itong bababa pagdating po ng Mayo hanggang Hunyo. Now, since natapos na po na yung March ang La Nina, not necessarily na bigla-bigla mawala ito lahat. Okay? But dahil nga climate ito, hindi ito weather system. Ang weather system, pag umalis, talagang completely gradual improvement. Ito po ay unti-unti po itong mawawala ang efekto. Kaya nakikita nyo dito, kahit na neutral na ang February, March, April, May, and June, may mga above average rainfall pa rin na magaganap sa Kabikulan at ibang parte po ng ating bansa. Now, tingnan natin dito sa July hanggang November o December time frame. Ang forecast na yon, it shows na baka pupunta tayo sa El Nino climate. So, kita po natin dito, naakit po siya from 55 up to 63% or 65% ang probability ng El Nino. Hindi pa natin alam kung mahina, katamtaman, o malakas na El Nino. But, ang importante alam natin o maghanda tayo sa papalapit po na posibleng pag-shift ng climate from La Nina after 3-deep La Nina. Ito po ay magkakaroon po tayo ng El Nino. So, what will be the effects sa Pilipinas? Siyempre, babawas po ang mga pag-ulan. Okay? So, gaya na sinabi ko kanina, ang March, April, and May hanggang June ay posibleng above average pa rin ng rainfall kahit tatapos ng La Nina dahil hindi naman po ito weather system. Ang climate system, it takes time bago balik sa normal o papunta tayo sa El Nino. So, maghihintay po natin ng pinaka-latest updates niya. So, ito po yung ERA Multi-Model Probability Forecast sa Asia. Okay? Issued po last month. At tingnan natin for the month of March, April, May, nasa more than 70% pa rin ang above average rainfall o above normal na pag-ulan sa buong bansa. Lalo na po sa may Bicol at Visayas at Mimaropa, nasa plus 70%. Pagdating po ng April, May, and June, ito po ay unti-unti na pong hina, although mataas pa rin sa normal, above 50%. And sa May, June, July, ganun pa rin po, nasa 50 to 60% ang rainfall probability na mas mataas po sa normal. At pagdating po ng June, July, August, mukhang unti-unti na pong babalik sa normal or neutral condition ang mga pag-ulan. Although may 40 to 45% pa rin above normal ang rainfall sa Luzon. At kasama din po dyan ang Kabikulan. So, i-update ulit natin kayo by mid-March or last week of March. May bago na naman tayong forecast for precipitation. But so far, yan po ang kasalukuyan na information na pwede natin ibigay. Gaya na sinabi natin ay patapos na po ang La Nina. Actually, tapos na po. Okay? Papasok na tayo sa neutral conditions but yung effect ay tuloy-tuloy pa rin hanggang sa buwan ng Hunyo. So, yan po. Diyan muna natin tinatapos ang ating updates sa Pilipinas at sa nearby areas ng Western Pacific at Asia. Ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May #WeatherWiser. Happy weekend sa inyong lahat. At maraming salamat po sa pag-subaybay sa ating mga latest updates. Hanggang sa muli, good night po sa inyong lahat.